This is the tutorial on how I edit this picture using picsart app. Una, nag-selfie ako para sa main photo tulad nito. Pangalawang imahe naman na tulad nito na magsisilbing maskara niya. Kung nyo napansinin yung mukha mo, ang tanga talaga yun. Ay, ako pala yun. Pogi yun, pogi. Clinic ko yung picsart app at start editing at pinili ko yung mga imahe na kailangan ko. Nag-add photo ako. Pinili ko yung imahe na parang napurdo yung mukha. Palakihin ng pangalawang imahe. Make sure na magkasin laki ang ulo sa dalawang imahe. Binawasan ko yung opacity nang sa ganun makita ko yung position ng dalawang picture at may adjust ko ito na maayos. Isin nyo yung pag-picture ng sad face yung mukha kayong broken hearted. Ako malungkot ako kasi 5 piso lang talaga pera ko sa bulse. Tapos 3 araw ng asin yung ulam namin. Using erase tools, binubura natin yung mga hindi naman kailangan sa picture. Ulo lang naman talaga kailangan dyan eh. Ayan yung mukha na natalo sa sugal. Tapos yung isang mukha naman yung panalo. Awkward. Drag natin yung ulo papunta sa position ng kamay. Sa part na to, buburay natin yung mga kalat-kalat sa paligid. Yan. Okay, bura. Uy, daming tagyawat, kadiri. Burahin ang excess part ng second image para lalabas na ang main picture ay may hawak-hawak na maskara. Pag okay na, click mo yung restore. Make sure na walang puting linya sa bawat edges ng daliri. Nabubulol pa ako Ipagpatuloy lang yung paglilinis hanggang sa makita mo yung magandang detalye. Sa next video ko, gagamit na talaga ako ng Kojic. Pag dito malab, muriatic acid na lang. Medyo matrabaho lang talaga to. The more na nagpo-focus ka sa detalye, the more chances na gaganda yung gawa mo. Lahat ng uri ng arts, mapa-visual o performing man. Since medyo tapis yung ulo, punta ka sa tools, click mo yung crop, i-manual crop mo. Para medyo dramatic yung texture ng image, punta ka sa effects. Click mo yung HDR. I-unsharp mo ng kaunti para hindi sumobra sa details. Pag okay na, click mo yung check. Hanapin mo naman yung sticker. Nag-search ako ng smoke background. Ito, pinili ko. Wala, trip ko lang. Again, buray natin yung mga part na hindi naman kailangan para magmukha siyang background. Say the word and we go. You can be my flica, girl. I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave.
24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us. And I'll agree, baby. Jump in the Cadillac. Pag okay na, click mo yung check. Anything you want. Naghanap pa ako sa sticker para may kaunting arte yung muka. You deserve it all. And I'm gonna give it Ito okay na sana to kasi pumogi ako ng konti. so right. Burahin yung mga hindi kailangan. Champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Medyo nakulangan ako sa detalye ng mukha kaya naghanap pa ako sa sticker ulit. Nag-search ako ng Joker face. Ito yung naging choice ko. I-drag natin yung sticker para kasing laki siya ng mukha ko. Parang mas mukhang kaaya-aya pa yung mukha ni Joker. Putik yan, parang aso. Au, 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 au! Ah, I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. medyo boring. Lagyan natin ng kaunting arte yung ulo. Click mo yung tools. Click mo yung dispersion. Baby, you deserve it all. Dito ma-adjust mo siya kung anong angulo, kung gaano kalaki yung dispersion niya. Shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Sa tutorial na ito, naluan ko siya ng kaunting kalokohan. Pero tatandaan mo, kapag pinakain ka ng pritong manok, itapon mo yung buto, kainin mo lang yung laman. Sige, isipin mo! Talking trips to Puerto Rico. Say the word.